Pison, pison. Nice. Yes, kinain niya talaga. Kuha. Yes. Pison, pison. Ay! Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang OFW dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli, ang mailap na monster mamaw na Rancor Seabass. Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting. Welcome mga kababayan! Ngayon tuloy pa rin yung ating paghahunt sa mailap na Rancor Seabass ng Tokyo. Let's go! So ito muna ang gagamitin natin. Sinking pencil na galba. So mag-drift lang tayo ngayon. Slow drift. Talagang mabagal yung pag-retrieve natin ng ating lure. Pison, pison. Ay! Pison, pison. Pison, pison. Okay, pangalawa. Finally, nakuha. Sa kanina hindi. Yatta. Ay. Yes! Yes! Dahil kinain niyo guys. Ayan guys. Yes, kinain niya talaga. Kuha. Yes. Bilis makatakas. Ito yung ating hit lure guys. Galba mula sa Daiwa. Dito muna tayo sa Buluin. So ito yung isa sa tip natin ngayong gabi sa ating fishing. At ito ay natutunan ko lang din nung chinecheck ko kanina yung tide grab. So nung nag-check ako ng tide grab, so in-adjust ko yung settings ng ating tide grab. At doon ko nalaman na iba't iba pala yung pag-measure ng high tide at saka low tide. So mayroon akong tide app na ginagamit. I-screenshot ko lang yung tide app na yon para may record ako kung anong oras ako nag-start, predicted na air temperature, yung weather, at saka yung siyempre yung tide, no? So ngayon, ito yung ginagamit ko. At the same time, naka-screenshot, so alam ko kung anong oras ako pumasok, anong level ng tide. So ngayon, nung nire-record ko na yung huli kong isda sa isa kong app, iba yung record, iba yung tide. So kaya chinek ko kanina. Yun pala, chinek ko yung settings, iba-iba pala yung basis sa pag-record ng tide. At ito yung kailangan nating tingnan kung tayo ay nagre-record ng ating catch bilang mga anglers, no?
So ito yung tip. So tingnan natin. So iba-iba pala yung tide reading. So yung isa, yung ginagamit sa isang Kong app, tinatawag nila na LAT or lowest atmospheric tide. So yung LAT, ito yung based doon sa predicted na pinaka-lowest atmospheric level ng tide based doon sa 19 years na observation, astronomical prediction. Tapos yung isa naman, although marami actually siya, so yung isa namang app na ginagamit ko is yung minimum sea level. So kaya ito yung tip ko na natutunan ko. Kaya kung gumagamit ka ng app, so i-check mo yung kanyang settings, kasi baka iba pala yung kanyang pag-measure ng water, yung kung i-measure mo mapupunta ka ng ibang lugar. So bakit yung dito mas mataas yung tubig, sa prediction ng app mo hindi. So yun dahil sa magkaiba yung kanyang settings. So okay na kaya natin i-check kung ano yung settings na meron. Yun yung natutunan ko. So kanina sabi ko parang nawalan ako ng gana, no? Parang napagod na ako kasi nakailang cast ako. Try ako ng top water, tapos yung sa middle. So ito yung sa middle. So sinking pencil na may lip. So ito yun, may lip siya. So ito yung ko ginamit. Tapos so wala na talaga. So nagtry ako ng jigworm. Yung last na lang hindi ko pa tinatry is yung dalawa pala yung hindi ko pa natatry is yung vibration at saka yung rolling bait. Bago ako gumamit ng vibration, nagtry muna ako na mag-cast ng sinking pencil. So yung una, ginamit ko manik. So talagang wala. So ngayon sabi ko, last na lang, i-try ko ulit yung hit lure. So yun, pag-cast ko, swerte. Merong kumagat, akala ko sibas. So yun, balik na naman, buhay na naman yung puso natin. So kanina parang pagod na pagod ako, parang sabi ko, last na, try na natin yung kuroday. So yun nga, binigyan naman tayo ng kuroday, di ba? So isa sa mga tip na natutunan ko ay yung mag-gather ka ng data sa sarili mo, kung of course, no, kung may kuha ka, walang kuha. Ang ginagawa ko is kung may kuha ko, bakit ko nakuha, nire-record ko bakit ko nakuha. At kung wala namang kuha, nire-record ko rin kung bakit walang kuha, ano yung rason. So halimbawa, yung spot niya ay hindi maganda, walang nakitang baitfish ganon, or yung parang kanina hindi ko na hookset yung isda kaya hindi ko nakuha, or nagkamali ako sa pag-landing. So yun, no? Nire-record. At base sa aking statistics, ini-expect ko na last time dapat makakuha ko ng isda, pero wala. So pero sa range ng aking data, at ito yung aking tip, no? So aralin mo ang iyong fishing statistics. So and then kahit na parang hindi ka, parang yung mood mo ay parang ay, hindi ko na hookset. Pero meron dito, guys. Kasi nakatingin ako sa video, nagkukwento. So yun nga, so aralin mo ang iyong statistics, kasi kahit na feeling down ka, tingin mo zero na lang palagi, pero kung alam mo ang statistics na mukhang malapit na, so mababago din yung feeling mo. So pero ako nga, no, kanina, so parang feeling ko wala talaga, pero hindi ako nawalan ng pag-asa kasi nga ini-expect ko na statistically makuha ko ngayon, no? So kaya ayun, so nag-persevere lang tayo.
Dito muna tayo sa Snake-on. So ano tayo? Sinking pencil. Pagkas ko kagad, pag tama kagad kinagat guys. Hindi ko nakuha. Yeah. Kasi pag land ng lure tagang kinagat niya kagad. Pag land pa lang kinagat. Ang bilis. Hindi ko nakuha. Kasi nagulat ako, di ba? Kasi ini-expect ko pa lang na paglalan. Kasi ito guys ay yung kanyang center of gravity ay nag-move. So kaya pag nag-cast ka dito, kailangan hilahin mo ng konti, no? So actually isang tip to sa atin pag gumagamit ka ng lure is i-check mo kung ano yung kanyang itong tumutunog. Kung fix ba siya? So kung fix, so pagtapon mo, pwede mo nang hilahin. So pag moving center of gravity naman, kailangan mong kasi paglipad nito, so in-adjust niya para makakas ka ng malayo. Pero pag gano'n noon, so hindi siya magpo-float ng tama. So kailangan ibalik mo yung bola. Ito yung weight niya. Kailangan hilahin mo ng konti. So pag hila ko ng gano'n, kinagat din. Yan. So yung tip natin ay kailangan mong bawat lure ay meron silang tinatawag natin na yung kanyang weight, no? Kung ito by fix yung center of gravity ng weight mo or kaya ay moving. So kung moving, kailangan mong i-jerk ng konti ang iyong lure. So ngayon, so hinihintay kong di ba, pag land ng lure is ipiplik ko na sana. I-jerk ko sana ng konti lang. May kumagat ka agad. So may isa dito, may isa din dito. So may isda sa atin sa 12 o'clock. Meron din isda sa 3 o'clock. So dito tayo sa 1 o'clock. Paano natin? Yeah, malalayo nga yung mga isda na doon sa center ng nasa center ng current. Malayo yung guys. Malayo yung center ng current dito sa atin. 3/4 ang distance. So nasa siguro nasa mga 50-60 meters. Naabot lang natin nasa 45-50 gano'n. Depende sa lure na ginagamit. Sayang yan. Dito tayo. Jadi kailangan mo i-jerk ng ganun konti siya. Ano yun? Sabit? Hindi pa talaga ako marunong mag-hookset ng pag ganon. Pa-side talaga ako kaya hindi ko nakukuha minsan. Dapat pataas. Dito muna tayo sa malaki guys. Naku, mababaw na pala. Kanina pa dito guys, nagtatalunan dyan sa ibaba yung isda. Mababaw lang. Try natin shallow runner muna bago tayo umuwi. Try tayo ng shallow runner.
Dito muna tayo sa Kagilo, shallow runner. Parang meron lang dito sa sa mababaw. Yan, last na guys. Baka magtampo, hindi natin natatapon. Rolling bait. Dito magtatapos yung ating fishing adventure ngayong gabi. Meron tayong isang bite. Pagcast natin ay kinagat, hindi natin nakuha. Isang unhook at isang nakuha natin na kuroday. So ito si Erwin sa Fishing Segment. Hanggang sa muli, subaybayan nyo ang ating challenge, ang paghunting natin sa mailap na mamaw dito sa Tong. Hanggang sa muli, ingat po tayo.